ah uh, magandang araw po muli sa atin mga sir at ngayong araw po ay may panibago po akong isishare sa inyong diagram tungkol po dito sa mini driving light. Yung ating mini driving light ay 3 watts lamang. ah uh, yung sa ating mini driving light na diagram, itong share ko sa inyo ay 3 watts MDL with reversible passing. Ito yung kahit na naka low beam ka, magpapasing pa rin or kahit naka high beam ka, magpapasing pa rin ang yung mini driving light. Yan, sa diagram pong ito, gagamit po tayo ng yan, mini driving light. Pangunahin nating piyesa sa pag-install ng ganitong uh, sa ating mga motor. At syempre yung three way switch. Yung sa ating 3-way switch na ginagamit, yung, on, yung high at saka low. Yan, three wires yan. Yung ating mini driving light, three wires. At gagamit tayo dito ng dalawang klasing relay. Yung tinatawag na SPST relay, yung single pole, single throw. At saka yung SPDT relay, single pole, double throw. Ibig sabihin po ng SPST relay ay yung kanyang mga pin ay 30, 86, 85, at saka 87. Yan po. At sa speedy relay naman na tinatawag ay meron siyang 87A sa gitna. Yan po. Yung 87A sa gitna na yan, konektado yung 30 at saka 87A. Iisa lamang siya yan. Yan, kapag winirings natin yan. Kung anong supply sa 30, ganon din yan sa 87A. Konektado silang dalawang yan. Yung 87A at saka 30. Kaya tinawag na SPDT relay. Yan normally close yung 87A at yung 87 ay normally open. Yan po. Tapos syempre, gagamit tayo ng dalawang diode. Yan. Nilagay ko na dito yung 3 amp na diode. Yan. Bala na kayo kung anong available na diode sa inyo or 6 meron, pwede. At saka yung ating passing switch o yung tinatawag na momentary switch. Kapag pinindot natin ay kusang bumabalik. Yun yung tinatawag na momentary switch. Tapos, syempre, yung ating battery with fuse. Yan po. <coughs> Mag-start tayo sa ating diagram na ito. Yan. Uh, una nating i-wiring ay itong uh, speedity relay. Yan po. Itong speedity relay na yan. Yan. Yung number 30, ito ay ikukonekta natin sa ating battery. At syempre, ito ay tadaan sa fuse. Syempre, pag nag-install tayo ng mga ganitong accessories, kailangan may fuse tayo ginagamit. Yan. Sa fuse, may dalawang wire yan. Yung isang wire ilagay sa positive ng battery. At yung isang wire, ito ilalagay natin sa ating relay. Dito sa number 30. Yan. Yan. At sunod naman natin sa kabilang relay naman. Itong dalawang SPST relay, yung 4 pin. Yan. Itong dalawang 30, pagsasamahin na natin silang dalawa. Ah, pagsasamahin na natin dalawa. Yan. Pinagsama na natin yung dalawang 30 at ito ay iko natin dito sa number 87A ng ating relay. Yan, itong dalawang pinagsama nating number 30, i-coconnect na natin dito sa 87A. Yan. Yan, mamaya ko na po ipapaliwanag kung bakit natin ginawa yung ganyang ah, pag-wire niya sa ating mga relay. Tapos itong dalawang 80, itong relay natin, sa 4 pin itong 86 at saka ay 85 at saka 86 ito ay gagawin na nating ground ground supply nya Ayan, ilalagay natin sa negative ng ating battery or negative wire natin yan syempre mas maganda lahat ng negative pagsamasamahin na natin at itap natin sa negative ng ating battery yan po. Bahala na po kayo kung pwede niyoong gamitin na ground yung same 85 para hindi kayo magluwan o kaya same 86 kahit magkabaligtaran niyan. Yan po. Dito sa aking schematic diagram yan. Nilagay ko na lamang 85 at saka 86 kasi magkatabi lamang sila para hindi na gaanong makalat yung ating pagdodrawing drawing Yan po. Tapos yung itong 86 at saka 85 ng ating 4 pin relay ito yung ilalagay natin dito sa 3-way switch. Yan, dito sa ating 3-way switch, may tatlong wire yan. Hanapin nyo yung pinaka-common niya or main supply ng ating 3-way switch. Kadalasang mga mabibili nating mga 3-way switch o yung domino switch ay kulay blue, kulay black at saka kulay brown. Ang kadalasang main supply dyan kulay blue. Yan po. Ang pagnahanap natin yung main supply natin, ilagay natin sa accessories wire yan sa ACC wire ng ating mga motor yan ano-ano ba yung mga accessories wire ng ating mga motor yan kapag ang motor mo ay Honda ang accessories wire ay kulay black kapag Yamaha ay light brown kapag Suzuki kulay orange kapag Kawasaki kulay brown yan ang mga accessories wire ng ating mga motor pinakamadaling hanapin yung accessories wire na yan ay sa ating mga ignition switch. Yan po. Tapos, yung dalawang wire na yan, yung high at low ng switch natin, ito ay iko-connect na natin dito sa 4-pin relay natin. Yan. Halimbawa, ito, low beam natin. Yan. Connect natin sa 86. Tapos, yung kabila naman yung high natin, connect natin sa ating number 85 ng ating relay. Yan medyo malabo na yung ating pin. Ayan. Yan, yung high natin, connect natin sa number 85 ng ating relay. Yan. Kompleto na yung ating trigger sa high at saka low. Yan po. Tapos itong number 87 natin, same 87, ito yung lalagyan natin sa mini driving light natin. Yan. Sa ating mini driving light, may tatlong wire. Yung kadalasang kulay niyan, black, yellow at saka red. Yung kulay black, pagsamahin yung dalawang kulay black, yun yun ay negative. Ilagay nyo sa negative, yan, sama natin lahat ng negative sa negative ng battery. Tapos yung kulay yellow na yun, yun yung low beam natin, yung yellow na ilaw. Tapos yung red, yun yung puting ilaw natin, yan po. Yan, kapag na-decide nyo na, ilagay natin sa ating relay sa number 87, yan. Tapos yung kabilang wire, dito yung ating halimbawa ito yung ating uh, ito yung ating low beam yan low beam high beam tsaka ground yan halimbawa ang low beam mo yung yellow yung high beam mo kulay white na ilaw yan po at babalik tayo dito sa ating speedy T relay yan. Papaliwanag ko, papaliwanag ko yung paano mag-operate yung ating mini driving light. Yan. Dito sa ating speedy relay, yan. Yung number 30 at saka number 87, konektado silang dalawang yan. Yan. Kapag napasukan ng negative itong ating speedy T relay, halimbawa, itong 86 natin, ito ay gagawin nating negative. Yan, negative na yan. Yan. Tapos, itong 85 natin, ito yung ilalagay natin dito sa passing switch natin, sa momentary switch. Yan. Sa momentary switch or passing switch natin, may dalawang wire yan. Yan. Yung isang wire, ilagay natin sa ating accessories wire. Yan. Sa ating ACC, ACC wire. Yan. Yung isang wire ng ating momentary switch, kasi yun yung magiging supply natin, itap natin sa... Accessories wire. Tapos yung isang wire, ito yung ilalagay natin dito sa relay natin sa number 85. Yan. Dito ko na ipapaliwanag kung paano kagana yung ating diagram. Yan po. Yung number 30, supply niyan galing sa battery, positive. Eh, sabi ko nga yung 30 at saka 87 ay konektado silang dalawa yan. Parang iisa lang sila. Yan, kumbaga. Iisa lang sila yan. Yan, silang dalawa na Yan. 30, yan, konektado yan sa 87, siya yung 87A, siya yung magsusupply dito sa dalawang relay natin, sa number 30, yung kumo natin, yan. Nasupply na yung dalawang 30 natin, mayroon na siyang ground, yan, mayroon siyang ground. Pag switch mo sa ating, halimbawa, nakauna yung ating ignition switch, pag switch on natin sa low beam, yan, masusupply yung 86, yan, iilaw na yung ating low, yan kapag nag-supply, nag-switch tayo sa high, yan, masusupplyin yung kabilang relay, gagana naman yung ating high beam. Yan po, kasi mayroon siyang supply dito galing sa ating speedity relay. Yan po, okay na po tayo dyan. At sana po ay naunawaan nyo po, yan. Tapos itong ating passing switch, yan, mamaya ko po papaliwanag kapag na na rin natin or na-drawing na rin natin itong kabilang speedity relay. Yan, dito naman tayo sa ating speedity relay sa kabila at saka yung sa diode. Yan po. Dito naman sa number 87 natin sa speedity relay sa 5 pin, ito ay iko natin dito sa number 30 sa isa pang speedity relay. Yan, ko natin siya dito. Yan. Konektado natin yan. Ito yung magsisilbi nating passing light natin dito sa isang relay na to. Ito yung magsisilbi nating passing light sa ating high beam ng ating mini driving light. Yan. Sabi ko nga kanina, yung 30 at saka 87A, basta speedity relay, basta may nakita kayong 87A sa gitna, konektado silang dalawa yan sa isa't isa. Yan. Konektado silang dalawa sa isa't isa. Yan. Tapos itong number 87A, ito yung ilalagay natin dito sa ating high beam ng ating mini driving light. Yan, sa high beam wire natin. Itatap natin yan doon sa high beam. Pagkatapos natin dito sa 87A, ito natin siyang ilalagay. Yan. Dito natin siya ilalagay sa number 87A natin. Yan. Diyan na papasok yung ating passing switch. Yan po. Siyempre, uh, pag una natin nating ignition switch, nag nag low beam tayo. Nag low beam. Yan. Pag nag low beam tayo, yan. Dito natin papasok yung passing switch. Pag nag low beam tayo, siyempre, konektado yung 30 at 87A. Kapag nag pindot tayo ng ating passing switch, yan. Masusupplyan ng positive yung 85. Yan. Kung ano yung supply sa number 87A, pag na-supply yan ng 85 to, pag passing switch natin, pumasok yung supply sa 85, ang supply sa 87A, lilipat dito sa number 87 natin. Yan. Number 87 natin yan. Yan. Ganun siya mag-cooperate itong relay natin. Kaya, Iko-connect na natin yung diode natin para makompleto na natin ang ating buong diagram. Yan dito sa ating diode, yan. At itong sa ating diode, may marking kasi yan. Yung dalawang sim na may lining na gray, pagsamahin nyo yan. Yan, pagsamahin nyo. Yung sa diode kasi, may solid black na marking, tapos may gray marking. Dito kayo sa may gray marking na pagsasamahin yung silang dalawa yan. Tapos, ilalagay natin dito sa number 86 dito sa ating 5 pin relay. Tapos yung magkabilang solid black na marking ng diode, ito yung ilalagay natin dito sa itatap natin dito sa switch natin sa high and low natin. Yan. So, tatap natin siya dito. Yan. ba diba? Dito natin padadaanin. Tap na natin yan. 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 Tap na natin. Yan. Basta itong dalawang diode na yan, ilalagay natin dito sa high and low switch natin, sa three-way switch. Yan. Yan, konektado yan sa number 85 dito na. Tap natin. Basta, ilagay nyo yan sa dito sa high and low natin, yung dalawang diode na yan. Yan. Tapos, itong number 85 ng ating speedity relay dito sa kabila, ito yung itatap natin sa negative. Yan. Negative. Yan, okay na yung ating diagram. Yan, papaliwanag ko na po kung paano mag-ooperate yung ating diagram. At, at syempre, pag-start natin ng ating motor, ignition on, yan, nakapatay pa yung ating mini driving light yan. Syempre, nakapatay. Gusto mong mag-passing sa inyong mini driving light. Pag mo ng passing, yan, pag mo, nag, yung 30 at 7A, konektado silang dalawang yan. Yan, konektado sila yan. Yan. Kung ano yung supply dito sa number 87A, lilipat dito sa number 87 kapag nagpassing ka. Kasi masusuplayan ng positive yan. Yan. Pag mo, yung supply sa number 87A kasi konektado siya sa dalawang 30 natin, di ba? Ang supply niya dyan pupunta sa si 87A kasi napasukan ng negative at positive. Pag passing mo, dito lilipat si 87, yan yung supply po punta sa kabilang 30 speed kasi konektado yung 30 a magpapasing yung ating high beam yan po magpapasing na siya paano naman kapag naka on ka na ng low beam yan syempre pag on mo ng low beam yan hindi ka na nagpapasing syempre di ba pag on mo ng low beam yan kasi supply nya 30 a konektado dito sa dalawang 30 pag on mo ng ah uh, low beam, masusupplyan yung 86. Iilaw na siya. Iilaw na siya. Tapos, magpapasing ka ngayon. Siyempre, iisipin mo. Siyempre, pag nagpasing ka, lilipat sa number 87, gagana yung, yung high beam natin doon. Yan, gagani. Sa so, yan, mga sir, sana po ay nasusundan yung ang aking palawanag hindi siya magpapasing yan kasi ito ay may diode yan. Ito yung pakinabang ng diode dito or trabaho ng diode sa dating diagram. Yan. Dahil may diode na yan, yung 86, yan, masusuplayan niya. Halimbawa, nag low beam ka, low beam, masusuplayan yung 86. Masusuplayan siya, 86 yan. May naka-standby na ah... Uh, supply sa 86 yan kaya kapag nakabukas yung low beam magpapasing ka magpapasing ka dyan yung supply sa number 86 lilipat lipat dyan kaya mamamatay yung mini driving light natin syempre habang nagpapasing ka yung supply sa 87 ay lilipat sa 87 yan sa 87 mamamatay yung supply sa number 30 kaya mawawala yung supply sa Uh, mini driving light natin kasi mamamatay yung supply sa magkabilang 30 kasi lilipat dito sa 87 tuwing nagpapasing ka. Pero hindi magpapasing yung ating high beam kasi may naka-standby na positive sa 86, ang supply niya nandito na sa 87. Kasi nga, yung 30 at yung 87, konektado. Kapag napasukan ng negative at positive yung speedy rail natin, kung anong supply sa 87, ay lilipat dyan. Yan, sabi ko nga pag naka-on yung low beam, may naka-standby na 86 ay supply dito sa 86 natin sa speed sa Kaya yung supply diyan, mabupunta dito sa 87A. Yung supply sa 30 pupunta diyan sa 87A. Kaya iisipin natin magpapasing hindi po kasi po may supply na yung 86, nandito yung supply sa 87. Yan. Ka, tuwing magpapasing ka, yan, mamamatay yung ating low beam kasi mawawalan supply yung 30 kasi yung 87 po, yung 87 ay supply po Ta dito tapos pag nag low, high beam ka rin ganun din masusupply yung 86 yan standby yung supply ng 87 nandito na ay yung relay dito sa 87 kaya hindi po sasabay yung supply dito sa ating passing light kasi yung supply sa 87 ay lilipat dyan kaya tuwing magpapasing tayo ang papatay niya lang yung ating high beam or low beam yung supply sa number 30. Ganyan po mag-operate yung ating diagram. Yan, sana sir, mga sir, naunawaan nyo po yung aking paliwanan tungkol dito sa ating diagram na aking sinishare sa inyo. At sana po ay naunawaan nyo. Yan po mga sir, screenshot nyo na lamang po at subukan nyo pong unawaan maiki yung diagram na ito. Yan mga sir. At sana po ay may natutunan po kayo sa diagram nito. Yan. Tuwing naka low beam ka, magpapasing pa rin kasi papatay niya yung supply sa same 30 kasi nga nandito sa 87A. Lilipat siya dyan sa 87. Kaya mamamatay matay yung supply. Mawawalan supply yung number 30. Kahit na, naka low high beam ka pa. Yan, mamamatay. Kasi dito ang gamit natin ay speedity relay. Basta po ang gamit nyo ay speedity relay. Gumamit kayo ng dalawang speedity relay at saka SPST relay. Yan po. Ay important din po may 87A sa gitna. Ah, yun lamang sir at maraming maraming salamat po sa inyong panonood and God bless po. Yan, screenshot nyo na lamang po sir. And huwag nyo pong kalimutang ipalo po yung aking FB account yan, ilalagay ko na lamang po yung link sa description para po uh, makita nyo po yung aking FB account yan po nagsishare din po ako dun tungkol po sa ating mga motor at yun lamang po at maraming maraming salamat po and God bless